Pagkatapos ng enkwentro ng dalawang partido ay naging mapayapa ang lugar. Naging maayos ang pag-aaral ni Marie sa sekundarya. Nag-aaral siya bilang isang normal na mag-aaral noon. Walang nakakaalam sa kanyang kakayahan maliban na lamang kay Sancho na noon ay nag-aaral na ring muli. Si Amelia naman ay kasalukuyan ng nasa ikalimang baitang sa elementarya. Nang minsan magkaroon ng programa ang kanilang paaralan na kailangang magtanim ng punong kahoy sa lugar kung saan sila nakadestino na magtanim, sila rin na magdadala ng punong kahoy na kanilang itatanim sa lugar. Bawat isang mag-aaral ay magdadala ng tig-isang punong kahoy. Maayos silang nakarating sa lugar. Habang nagtatanim ay nakita ni Marie na tila ba nagsasagutan ng dalawa niyang kaklaseng babae. Kaya tinawag niya ang kanilang guro para awatin ang dalawa. Puro hindi na kasi magandang salita ang kumakawala sa bunganga ng isa't isa noon. Habang paparating sa kinaroroonan ng dalawang babae, bigla na lamang nagsabunutan ang mga ito. Kaya naman sinigawan na ang mga ito ng kanilang guro. Kaagad na tinulungan ni Marie si Mabet dahil nagkaroon ito ng galos sa mukha. Dumudugo ang mukha nito gawa sa pagkalimot ng kuko ni Rosana. Ang kanilang away, ang dahilan, ay ang kilalang palikero ng taon sa kanilang paaralan na si Jasper. Ginamot ni Marie ang sugat ni Mabeth at nang lingunin niya si Rosana, nakita niya kung paano itong ngumisi na tila ba ng aasar. Dahil sa sugat na tinamo ni Mabeth noon, nararamdaman ni Marina hindi pangkaraniwang tao ang babae, si Rosana. Malakas ang pakiramdam niya. Pero base sa nararamdaman niya, hindi ito aswang. Maayos naman silang nakauwi ng araw na yon. Kinabukasan Sabado, wala silang pasok. Ginugol ni Marie ang kanyang oras sa pagtulong sa kanyang lola Sanita. Naglinis sila ng kanilang bakuran at nagtanim ng kanilang mga binhing gulay. Nang nagtanghali na ay saglit silang nagpahinga at habang nagpapahinga noon ay dumating naman si Sancho. May kasama itong ginang na ayon sa kanya ay nangangailangan ng tulong. Hindi na nito kayang maglakad pa ng malayo. Nakaratay na lamang ito sa banig na animoy kahit pagtayo ay hindi na nito kayang gawin. Napatingin naman si Aling Sanita kay Marie. Nagtanong naman ang dalaga kay Sancho kung may dala ba silang pinaghubarang damit ng pasyente noon. Kaagad namang ibinigay ng ginang ang hinubad na damit ng anak nito. Nang hawakan nito ni Marie ay kaagad siyang nag-usal ng orasyon. Kasabay nito ang pag-usal ng orasyon at pagdama ng damit ng pasyente. Habang ginagawa niya ito ay nakapikit si Marie. At doon ay nakita niya sa kanyang balintataw ang nangyari. Bumili ito ng pagkain sa isang matanda noon. Pero may sinabi ito sa matanda na naging sanhi ng hindi nila pagkakaintindihan. Pagtalikod ng babae ay lumakad na palayo. Nakita ni Marie na dinakot ng matanda ang lupa kung saan umapak ang babaeng yon. Barang, binarang ang anak niyo, Manang. Wika niya sa ginang. Halata naman na nagulat ang ginang sa kanyang sinabi. Kasunod nito ang pagrehistro ng pagkabahala sa kanyang mukha. Hindi na kaya ni Lola Sanita na maglakad ng malayo. Kaya si Marina ang nagboluntaryo na sumama sa ginang noon. Kaya mo pa ba, Apo? Pinapaalala ko lang sa'yo na magkaiba ang pakikipaglaban sa aswang at sa mga ganyang nilalang. Pagpapaalala ni Lola Sanita kay Marie. Ayos lang, Lola. Kakayanin ko to. Kumpiyansang sagot ng dalaga. Hindi na pinatagal pa ni Marie ang paghihintay ng Ali at ni Sancho. Si Sancho na rin ang sasama kay Marie sa lugar ng pasyente. Mula sa kanilang tinitirahan ay kulang-kulang 1 oras pa ang kanilang lalakarin bago marating ang lugar ng ginang nun. Kung kaya't nakarating sila doon bago pa man mag 4:00 ng hapon.
Pagdating nila sa lugar ay sinalubong sila ng maliit na kapatid ng pasyente. Doon na rin nalaman ni Marie na mag-isa lamang na itinaguyod ng ginang ang kanyang mga anak. Iniwan pala ito ng kanyang asawa dahil nagkaroon na ito ng ibang babae. Kaya galit ang kanyang panganay na anak sa kanyang asawa at sa babae nito. Tinapik ni Marie ang balikat ng babae at niyakap niya ito. Pagbibigay sa ginang ng lakas ng loob para harapin ang mga paghamon ng buhay. Pinuntahan ni Marie ang silid kung saan nakaratay ang kanyang pasyente. Kinilala niya ito sa pangalang Neri. Nilapitan ni Marie ang nakaratay sa higaan na ito. Kung titingnan ng ordinaryong tao ay kalmado lamang itong natutulog at ang mga bukol sa balat nito ay parang ordinaryong bukol lang. Pero sa paningin ni Marie, iba ang nakikita niya. Isang nahihirapang dalagita ang kanyang nasa harapan at ang mga bukol sa balat nito ay hindi ordinaryo. May butas ang itaas ng bukol na tila ba may buhay na insektong naninirahan sa loob nun. Lalo na yung isang bukol sa kanyang pisngi na sa mata ng ordinaryo ay normal na tagyawat lang. Pero sa mga mata ni Marie, isa itong sugat na kung saan initlugan ng langaw at ang mga itlog nito ay naging uod na siyang gumagalaw sa loob ng bukol na yon. At kapag gumagalaw ang mga ito sa loob, ay naging sanhi ng madalas na pagkamot ni Neri sa kanyang pisngi. Hinawakan ni Marie ang ulo ng kanyang pasyente. Meron din siyang bukol na nakapanon. At ang bukol na ito ay mainit na para bang may pumipintig na siyang nagbibigay sa kanya ng samot-saring emosyon. Ilang sandali lang, nagmulat ng mata ang dalagita. Tila ba na sorpresa ito nang makita si Marie. Ang akala ni Marie ay nakilala siya ng dalaga. Pero napatanong ito sa kung sino ito at bakit nakakasilaw siya tingnan. Hindi sumagot si Marie sa tanong ng babae. Sa halip ay siya ang nagtanong kung ano ang pangalan nito. Ngumisi ito sa kanya at tila ba may ginagawa ito sa kanyang sarili. Nang mapansin ni Marie na sinasaktan ng nilalang ang katawan ng bata, kaagad niyang idiniin ang kanyang dalawang daliri sa pulso ni Neri noon, na siyang naging dahilan para napasigaw ang dalagita. Kasunod nito ay ang mabilis na pagkawala ng presensya ng nilalang sa katawan niya. Sinabi ni Marie na kailangan niyang mahanap ang pinakapunla ng barang sa katawan ni Neri, kaya't kailangan niyang maglaan ng oras. At para magawa niya ang bagay na ito ay kailangan niyang manatili sa bahay ng kanyang pasyente noon. Umusal siya ng pagbibigay alituntunin sa hangin para iparating sa kanyang lola Sanita at lolo Joaquin na kailangan niyang manatili sa lugar para mahanap ang may gawa ng pagbarang sa kawawang dalagita. Sumapit ang 6:00 ng hapon at nagsimula na ang ritual ng paghuli si Marie sa mambabarang. Kumuha siya ng 3 baso, nilagyan ng langis at saka ipinatong ang kandila. Pagkatapos ay sinindihan niya ang kandila na nasa loob ng baso na nakalutang sa langis. Nilagyan niya ng insenso at kamangyan ng bawat baso. Habang umaapoy ang kandila, nagahalo ang insenso at kamangyan sa langis na nagbibigay ng kakaibang bango at aroma. Yung usok na nanggagaling sa nakasinding kandila. May amoy yon. Binalot ni Marie ng sabulag ang nakasinding kandilang ito. Kailangang hayaang nakabukas ang kandila niyon hanggang umabot ng 3 araw. Nang sa ganoon ay masisiguro niyang walang nilalang ng dilim ang makakapasok sa kaluluwa ng kanyang pasyente. Inilagay niya ang baso sa paanan. Ang isa naman ay nasa uluhan at ang isa ay nasa ilalim ng papag na hinihigaan ng dalaga. Inilagay niya ito sa gitnang bahagi ng papag. Pagkatapos ay pinakiramdaman niya ang katawan ng dalagita. Ilang sandali lang ang nakalipas. Kumalaw ang dalagita nun. Nakita ni Marie ang maliliit na insektong gumagapang palabas ng mga bukol.
At sa bawat paglabas ng mga ito ay kusang namamatay ang mga yon. Dahil sa ginawang orasyon ni Marie, sa pamamagitan ng usok na nagmumula sa kandila, ay siyang pumapatay sa mga insektong nasa katawan ni Neri. Kaya nagmamadali ang mga itong makalabas. Hanggang sa mahanap na niya ang isang malaking bubuyog. May sungay ang bubuyog na yon. At base sa itsura ng insektong ito, ay makikitang nabubuhay na ito sa loob ng mahabang panahon. Doon ay nakita ni Marie ang nakataling espiritual na sinulid sa leeg ng insekto. At sa sitwasyon ng nilalang ay nanghihina na yon. Kaya't sa pilitan na itong inilabas ni Marie sa bukol kung saan doon ito nagsusumiksik. Tila ba ayaw nitong lumabas sa butas na yon. Kaya't alam ni Marie na balak na ng mambabarang na wakasan na ang buhay ng dalagita. Dahil sa kanyang nalaman ay ginamitan niya na ito ng buhay na kataga. Sa kanyang pagbibitiw ng buhay na katagang pangkalas sa espiritual, ay bigla silang nakarinig ng pag-ungol ng isang kambing noon. Kaya't alam ni Marie na nasa katawan din ng dalagita ang mambabarang na ito. Pagkahila niya ng insekto sa katawan ng dalaga, dali-dali niyang isinalba na hindi maputol ang espiritual na tali na nakasabit sa leeg ng insekto. Ito ang magdadala sa kanya sa lugar na mambabarang. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon pagkatapos nun. Alam niyang wala nang silbi pa kung kakausapin niya ito. Gamit ang pang-amoy ng isang aswang ay kaagad niyang inamoy at tinandaan ang amoy ng mambabarang na nakakabit sa insekto. Pagkatapos ay hinayaan na niya itong patayin ng mambabarang na yon. Ginawa niya ito para isipin ng mambabarang na napatay na nga niya ang dalagita at hindi na siya matutuntun kung sino man ang tumutulong dito. Nang matanggal na ang pangunahing barang sa katawan ng dalagita noon, ay siya namang pagsilabasan ng iba't ibang insekto. Pero pagbagsak pa lamang ng mga ito sa nakalatag na banig, kaagad na ring namatay ang mga yon. Muling nag-usal ng orasyon si Marie. Inihip niya yon sa isang baso ng malinis na tubig at kaagad na pinainom sa dalagita. Sinabihan niya ang dalagita na ubusin ng tubig na ito dahil yun ang maglilinis sa kanyang sistema at kaluluwa. Dali-daling ininom ng dalagita ang tubig. Pagkatapos na itong inumin ay tumikay siya ng malalim. Saka palang nakapagsalita at nagpasalamat. Tumango sa kanya si Marie. Kagad niyang kinausap ang ginang na hayaan na muna makapagpahinga ang dalagita. Na wag na silang mag-alala. Nasa maayos na kalagayan ng anak nito. Kailangan niya munang umalis para hanapin ang may gawa sa kanya. Dali-dali na silang lumabas ni Sancho sa loob ng tahanan ng ginang. Bago nila tuluyang nilisan ang bahay ng mag-anak, nag-usal muna ito ng sabulag para sa lahat ng nilalang. Ginawa niya yun para protekta ng dalagita at ang pamilya nito sa mga nilalang na susugod sa kanilang tahanan. Marupok pa ang kaluluwa ng dalagita dahil sa pinsala ng pambabarang. Pagkatapos mabalot ng sabulag ang lugar, kaagad nang nagpalit anyo si Marie sa pagiging aswang nito. Isang kisap mata lang, naging isa ng abuhing aso ang anyo nito. Saglit niyang inamoy ang hangin at dahil nasa kaanyo ang aso yon, mabilis niyang naamoy ang amoy ng mambabarang na nakuha niya sa insekto. Nang masigurado na niya kung saan nanggaling ang amoy ay mabilis na siyang tumakbo. Sumunod din naman sa kanya si Sancho na kagaya ni Marie. Nasa anyong aso din. Mabilis lamang nilang narating ang lugar ng mambabarang. Pero kung ordinaryong tao lamang ang maglakad ay aabutin ito ng kulang-kulang 1 oras nun. Dinala sila ng kanilang pang-amoy sa isang bahay na nasa tabi ng palayan. Muling inamoy ni Marie ang nasa loob ng tahanan at doon niya naamoy ang samyu na galing sa insekto. Dahan-dahan siyang lumapit sa bahay at narinig niya ang pag-usal ng nilalang. Narinig niya rin ang tila ba galit na boses ng kung sino man ang nasa loob nun.
Napagtanto niyang isang babae ang gumagawa ng orasyon. Kaya't inalam ni Marie kung may dugong mambabarang o dugong aswang ang ibang miyembro ng pamilya nito. Yun nga lang, wala siyang maramdaman na may dugo rin ang mga ito na kaliwa. Tanging ang babaeng nag-oorasyon lamang ang nasa panig ng kaliwa nun. At ayon sa kanyang pagsisiyasat, isang bihasang mambabarang ang babae na wala itong pinapatawad alinman sa kanyang biktima. Dahan-dahang pinasok ni Sancho ang bahay habang binabalot ni Marie ng sabulag ang ibang miyembro ng pamilya. Pagdating sa isang silid kung saan tanging itim na kandila lamang ang nagbibigay ng ilaw nun, kinaladkad ni Sancho palabas ang babae. Nagsisisigaw ito at lumalaban kay Sancho pero wala itong nagawa. Biglaan ang pagkaladkad ni Sancho at sinigurado niyang hindi nakagawa ng anumang aksyon ng mambabarang. Dinala nila ang babae sa gitna ng gubat. Doon kinompronta. Nagalit ang babae sa dalagita dahil naging bastos ang pakikitungo nito sa kanya. Galit siya sa akin. Inakusahan niya akong sumira ng pamilya nila. Hindi ko kasalanan na piliin ako ng kanilang ama, kaya wala siyang karapatan na bastusin ako. Ibig sabihin, marami ng lalaki ang pinili ka at marami na ring bata ang galit sa'yo. Dahil sa nalaman ko, hindi lang yung dalagitang sineri ang kinitilan mo ng buhay, mambabarang. Isa lang siya sa mga biktima mo. Hindi lang kabataan, lalaki at babae na may edad ang kinitilan mo ng buhay. Sa tingin mo wala nang makakapigil sa ginagawa mo, di ba? Ibahin mo ngayon, dahil dito na magwawakas ang kaalaman mo sa pambabarang. Sabi ni Marie. Ngumisi ang babae. Animoy iniisip nitong walang lakas ang dalagita. Pero nagbago ang maling akala ng babae nang nakita niyang umiba ang kulay ng mga mata nito. Natakot ang babae sa kanyang nakita. Sino ka? Bakit nagiging kulay abo ang mga mata mo? Hindi sumagot si Marie. Bumaling ang tingin ng babae kay Sancho. Pero hindi man lamang ito sumagot sa kanyang tanong. Kailangan gumawa ng ritual ni Marie para tanggalin ang kakayahan ng babae na mambabarang. At para gawin yun ay kailangan niya ng sariwang dugo ng baboy para ialay sa gabay ng babaeng mambabarang na ito. Pinakiramdaman niya ang paligid kung may ligaw na baboy ramo. Nang maramdaman niya, ay walang kaabog-abog niya itong tinalunan. Ganun na lamang ang gulat ng babae dahil sa nakita niyang naging anyo ni Marie sa isang iglap lamang. Naging isang abuhing aso ito at nang tumalon ito pabalik sa kanilang kinatatayuan, naging isang tao muli. Hindi na nakaimik pa ang babae sa kanyang kinatatayuan nun. Bago sinimulan ni Marie ang orasyon, pinahawak niya kay Sancho ang maliit na bote na may takip na kahoy na nakabalot sa pulang tela na may mga buhay na letra. Doon nila ikukulong ang kaluluwa ng gabay ng mangkukulam. Sinimulan na ni Marie ang kanyang orasyon. Ginilitan niya ng leeg ang baboy ramo. Tama lang na tumulo ang dugo nito ng maayos. Sunod ay binilugan niya ang kinatatayuan ng babae gamit ang dugo ng baboy na yon. Habang ginagawa niya ang bilog ay patuloy ang pagbitaw niya ng mga orasyon. At ang orasyon na ito ay ang orasyon sa kaliwa. Sumpa sa gabay ng mambabarang. Kapag sinubukang makipag-isa ng gabay ng mambabarang sa babae, masusunog ito ng tuluyan. Habang ginagawa yun ni Maria ay napapasigaw ng malakas ang babae. Nararamdaman nito ang alab ng orasyon na bumabalot sa kanyang kaluluwa. Kasabay ng pag-alab ng orasyon na yon ay ang paglabas ng maitim na usok sa bunganga ng babae na siyang unti-unting pagbabago ng kanyang itsura. Nang matapos na, ang maitim na usok naman ay diretsang pumasok sa maliit na garapon na hawak ni Sancho. Nang makapasok na ang usok ay kaagad na sinarado ni Sancho ang bote. Ang babae naman ay natumba na lamang sa loob ng bilog.
Rinig nilang paghuni ng iba't ibang uri ng nilalang sa paligid nun. Isang iglap lang at naging anyong lobo ng dalawa. Sabay silang umungol at umangil sa paligid na naging sanhi ng pagsipulasan ng mga nilalang. Kalahating oras bang nakalipas sa tuluyan ng tumahimik ang paligid. Hinayaan muna nila makabawi ng kokonting lakas ang katawan ng babae bago nila ito ginising. Hanggang lumipas na muli ang kalahating oras at tuluyan na itong nagising. Tumanda ng halos 10 taon ang anyo ng mambabarang. Nawala na ang dati nitong anyo na isang magandang mukha at may magandang hubog na katawan ng isang babae. Nanginginig na tumayo ito at umuwi sa kanyang tahanan, kung saan tulog pa rin ang kanyang pamilya. Kasama na doon ang ama ng dalagitang si Neri. May 2 anak na mangkukulam at ang lalaki. Bilang normal na dalagita na lumaki ng walang ama't ina, ramdam ni Marie ang sakit para kay Neri yon. Niyaya na niyang umalis na sa lugar na yon si Sancho. Tuluyan na nilang iniwan ng babae na noon ay nanghihinang pumasok sa kanyang tahanan. Halos madaling araw na makabalik sila sa tahanan nila Neri. Gising na ang ginang na ina nito. Nakita nilang sa kasalukuyan ng umuusok ang abuhan ng tahanan, kaya kumatok na sila sa bahay ng ginang. Binuksan naman ito ang pinto at napangiti ang ginang na makita silang dalawa ni Sancho. "Pasok kayo, iha. Inumaga na kayo sa pagbalik. Salamat at ligtas kayong dalawa." Ngumiti silang dalawa sa ginang at nagtanong kung kumusta na si Neri. Pinakita naman sa kanila ng ginang ang payapang natutulog na anak nila. Hindi na rin ito basta nakatihaya lamang sa higaan. Nakatagilid na ito at naigagalaw na ng dalagitang kanyang mga paa at kamay. Napapaluha pa ang ginang habang nagpapasalamat kay Marie at Sancho. Ang buong akala niya ay hindi na makakabalik ang dalagita sa dati nitong katawan. "Mabuti na lang at may nakapagturo sa akin sa bahay ninyo, iho. At nagpapasalamat ako ng lubos sa iyo, iha. Bata ka pa pero masasabi kong isa kang biyasa. Nakakahanga ka." Ngumiti na lamang si Marie at nagpasalamat sa ginang. At doon pa lamang niya naisipang itanong kung ano ang pangalan nito. Nagpakilala itong Melba. "Magiging maayos din ang kalagayan ni Neri, Aling Melba. Sa ngayon ay hayaan na muna natin siya makapagpahinga pa nang makabawi siya ng kanyang lakas na nawala ng mga panahong naghihirap ang kanyang kalagayan." Tumango naman ang noon ay maaliwalas na mukha ng ginang. Tila nabunutan na ito ng tinik na matagal na niyang dinadala. "Alam niyo bang nasa 2 linggo nang nakaratay ang anak ko? Siguro Diyos na ang gumawa ng paraan para mahanap ko kayo. At ang tricycle driver na nakakakilala kay Nestor, ang ginawa niyang ehemplo." Lumuluha sa galak na wika ng ginang. Muling tinapik ni Marie ang balikat ng ginang at niyakap na rin ito. Niyaya sila ng ginang na magkape na muna. Dahil nakapaglaga na rin ito ng saging na kakainin nila sa agahan. Ilang sandali pa ay nagising na rin ang 2 pa niyang mga anak. Nasa edad 8 taong gulang ang 2 lalaki at napag-alaman nilang kambal ang 2 ito. Natuwa si Marie gawa ng magkamukha ang mga ito. Literal na ibig deskripsyon ng pinagbiyak na bunga. May hawig ito ng kanilang ina pero mas nangibabaw ang itsura ng lalaki na nakita nila sa bahay ng mangkukulam. Kinausap ni Marie ang ginang at sinabi niya dito kung ano ang kanyang natuklasan sa bahay ng mambabarang at kung sino ang bumarang sa biktima. Ikinuwento niya rin sa ginang kung ano ang dahilan kung bakit binarang si Neri. Na nagkasagutan sila ng babae ng kanyang ama at ang babae din yun ang siyang nambarang kay Neri. Nagulat ang ginang sa narinig kay Marie at rumihistro ang galit sa mukha nito. "Huwag na kayo mag-alala, Aling Melba. Wala nang kakayang makapanakit pa yung mambabarang na yon." Nang makausap ng na maayos itong si Neri, sinabihan ito ni Marie na kailangan niya munang maligo para malinis ang kanyang katawan at tuluyan nang mawala ang bakas ng pambabarang.
at maiselyo ng muli ang kaluluwa ng dalagita. Dinasalan ni Marie ang container ng tubig. Pagkatapos madasalan ay sinabihan niya si Aling Melba na hatiin sa dalawa yon. Haluan ng kalahating tubig na dinasalan ni Marie ang pampaligong tubig ng dalaga. At muling ipaligo ng dalaga ang kalahating container na natira sa kinabukasan. Tumango naman ang ginang sanhi ng pagsang-ayon nito. Pagkatapos maibigay ang alituntunin ay nagpaalam ng dalawa para makauwi na sa kanilang lugar. Hindi na sila nagpatid pa sa ginang. Bibigyan sana sila nito ng konting halaga pero tumanggi ang mga yon. Gamitin niyo na lang po yan sa pangangailangan ng mga anak mo, Aling Melba. Masaya po kaming nakatulong sa kapwa. Huwag kayong magdadalawang isip na lumapit muli sa amin kapag kailangan niyo po muli ng tulong, ha? Nagpaalam na rin silang dalawa sa dalagitang si Neri at nagsimula ng maglakad pauwi sa kanilang lugar. Hindi ba mas madali kapag sa kakahuyan tayo dumaan para makapagpalit tayo ng kanyuan, Marie? Tanong ni Sancho. Sabi naman ni Marie ay hindi na. Gusto niya makita ang iba pang bahagi ng lugar na ito. Nararamdaman naman ni Marie na hindi lamang nag-iisang mambabarang sa lugar na yon, na pinamamahayan ito ng iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaluluwa. Saglit na nilanghap ni Sancho ang simoy ng hangin sa paligid at doon ay napagtanto niya na tama si Marie. Naaamoy niyang iba't ibang klase ng nilalang na nasa panig ng kaliwanon. Saglit ng Marie, tara sa tindahan na yon. Pagkaya ni Sancho kay Marie. Sabay turo sa isang tindahan na nasa kanilang harapan. Kagad namang tiningnan ni Marie ang tindahan. Nakita nila ang mga taong nag-uumpukan sa lugar habang nakitingin sa kanila. Hindi tayo magagalaw ng mga yan. Matindi pang sikat ng araw. Maliban na lamang sa manlalaso na umiinom ng palamig. Lumapit sila sa tindahan at binati ang mga naroroon ng magandang araw. Ngumisi naman sa kanila ang mga naroroon. Lalo ng lalaki na may hawak na palamig. Nagsandok ang lalaking yon ng palamig sa baso at ibinigay sa kanilang dalawa. Napakainit ng sikat ng araw. Magpalamig muna kayo para hindi kayo uhawin sa daan. Walang pagdadalawang isip naman nilang inabot ang plastic na baso na may lamang palamig nun. Nagpasalamat sila. Bibili pa sana sila ng tubig pero binigyan na sila. Kaya yun na lamang umano ang iinuman nila habang naglalakad sa daan nun. Saglit pang lumagok ng inumin bago nagpaalam na umalis. Habot tenga naman ang ngisi ng lalaki habang kumakaway pa sa dalawa. Ngumiti din si Marisa nilalang at kunwari ay kaagad din itong lumagok ng inumin. Habang naglalakad palayo ay nakita ni Marie na sinusundan sila ng lalaki. Dahil sa pagsunod ng lalaki ay lumiko ng dalawa sa kakahuyan. Mas lalong umisi ang lalaki na nakasunod sa kanila. Hayok siyang makakita ng tao na naghihingalo sa ginawa niyang panglalason. Kagaya ng kanyang gabay na demonyo, halos hindi na rin ito makakahintay na masaksihan kung paano manghina ang dalawa. Nang marating na nila ang kasukalan ng kakahuyan, napakadilim sa bahaging yun ng gubat. Kahit pa magtatanghali pa lamang na mga oras na yon. Ganoon na lamang ang pagkamangha ng lalaki. Biglang nawala ang dalawa sa kanyang paningin. Bigla siyang nakaramdam ng kilabot na hindi niya maintindihan. Ilang saglit lamang ang dumaan. Nagpakita na si Marie sa lalaki. Nakatayo na ang buhok ng dalagita habang nag-iiba ang kulay ng mga mata niya. Ultimong ang anyo niya ay nag-iiba na rin ang kulay. Anong klaseng tao kayo? Bakit ganyan yung itsura ninyo? Ang tanong, mga normal na tao ba kami? Matapang na wika ni Sancho sabay angil sa lalaki nun. Ngumisi si Marie. Kasunod nito ay ang pag-ungol niya ng nakakakilabot na tunog. Na siyang sinundan naman ng pag-ungol ni Sancho. Nag-orasyon ng lalaki para magsaboy ng lason sa hangin. Pero tila ba tinakbuhan na ito ng kanyang gabay.
Tiningnan ni Marie sa mga mata ang lalaki at nakita nito ang kahayupang ginawa nito, lalo na sa biktima niyang kababaihan na kadalasan dalagita pa lang. Nakita niyang maliban sa panglalason ay ginahasa niya pa ang kababaihan na kanyang biktima. At habang nanghihingalo ang kawawa niyang biktima, tuwang-tuwa naman itong ginagahasa. Dahil sa nakita ni Maria ay mas lalo siyang nagalit sa lalaki. Pinapangako kong wala ng kababaihan ang maghihirap sa kamay mo, lalaki. At ang kababuyan na ginagawa mo ay babalik sa isipan mo. Mamumuhay kang daladala sa konsensya mo yung mga karasa na ginawa mo. Wika ni Marinon. Nang akma itong tatakbo ay kagad na hinarangan ni Sancho ang daanan nito sa kanywa ng isang lobo. Nagbitiw ng buhay na kataga si Marie. Binato sa lalaki. Kaagad itong natumba at hindi na makatayo. Tinangka nitong magbitiw ng orasyon para tawagin ang kanyang gabay. Pero walang katagang pumasok sa kanyang isipan. Sa tuwing binabalak niyang mag-orasyon, ay naririnig niya ang mga pagsambit ni Marie ng buhay na salita na siyang umaalingaw-ngaw sa kanyang isipan. Sinubukan itong makipagkomunikasyon sa kanyang kasamaan sa baryo. Pero tanging ang boses pa rin ni Marie na nag-oorasyon ang kanyang naririnig noon. Puro pagsusumpa ang naririnig ng lalaki na nagmumula sa mga pag-uorasyon ni Marie. Pilit siyang sumisigaw ng malakas, pero walang anumang salita ang lumalabas sa kanyang bibig. Hanggang sa wala na siyang mahingian ng tulong, nilabas ni Marie ang maliit na bote ng langis. Kasunod nito ay ang pagwisik niya sa nakaluhod na lalaki habang umiiyak. Pilit pa nitong pinipigilan ang ginagawa ng batang babaylan, pero hindi niya magawang pigilan yon. Sa ikatlong pagwisik ni Marie ng langis at sa ikatlong banggit niya ng mga buhay na salita sa lalaki, ay may maitim na usok ang lumalabas sa ilong at bunganga ng nilalang na yon. Maging sa bawat butas ng tenga nito ay nagsisilabasan ang ulay itim na usok. Muli ay kinuha ni Marie ang isang maliit na bote. Binuksan niya yon. Muli siyang nag-usal ng orasyon at tila ba may sariling isip ang maitim na usok na ito. Pumasok sa maliit na boteng hawak ni Marie. Dali-dali niya yung tinakpan gamit ang kahoy na takip na nababalot ng kulay pulang tela na may buhay na kataga. Nang makulong nila ang kaluluwa ng manlason, ay kaagad na nila itong nilisan na nakahandusay sa may kakahuyan. Niyaya na ni Marie si Sancho na umalis na. Magigising din naman umano ito. Sumunod naman ang baynata dito. Tahimik at payapa nilang nilisan ng lugar na yon. Pero dahil sa nangyari ay natagalan sila sa pag-uwi. Ganun pa man ay nakarating naman sila sa bahay nila Lolo Joaquin at Lola Sanita. Nagmano si Marie sa dalawang matanda. Naamoy namang ito ang samyo ng isang batikang mambabarang at samyo ng isang batikang manlalason. Alam ni Lola Sanita na hindi man lamang nakaporma ang maito sa kanyang apo. Napangiti na lamang ang ginang. Tinanong nito si Marie kung nagugutom na ba sila. Tumango naman si Marie at nagtanong kung nakapagluto na ba siya noon. Dali-dali namang hinanda ni Lola Sanita ang kanilang hapagkainan para makakain na ng pananghalian. Tinanong naman ni Lolo Joaquin si Sancho kung kumusta ang kanilang lakad. Doon ay buong pagmamalaki na ikinuwento ni Sancho sa matanda kung ano ang nangyari at kung paano nila nahanap ang mangbabarang na yon. Ganun na rin kung paano nila naharap at binigyan ng leksyon ng manglalason. Umiling pero napapangiti si Lolo Joaquin habang nagkikwento si Sancho. Ibinita nito ang mga ginawa ni Marie. Makikita sa kanya ang labis na paghanga at pagmamalaki kung gaano kagaling ang dalagita. Nakakatakot ang apo niyo, Apo Joaquin. Hindi ko akalain na mabangis ang isang dalaga na may napakaganda at napakaamong mukha na si Marie. Wika ni Sancho. Ano? Takot ka na? Paano lang kapag pwede na kayo magpakasal? Tatakbo ka na ba?
Napakamot si Sancho sa kanyang ulo. Ang totoo ay hindi siya natatakot kay Marie. Sadyang hinahangaan niya lang talaga ito. Ang siyang dalaga na nagpapatibok sa puso niya. Kung kaya't kahit may pagkamaldita ito ay hindi niya magawang tumingin sa iba. Pagkatapos kumain ng tanghalian ay saglit na nagpahinga si Sancho bago nagpaalam na uuwi sa kanila. Nagpasalamat naman si Marie. Pagkatapos noon ay pumasok na si Marie sa kanyang silid. Inasikaso niya mga bote ng kaluluwa na kanyang nahuli. Hindi ito yung huling pagkakataon ng pagkulong ko sa mga demonyong kagaya nyo. Alam ko madadagdagan pa kayo. Wika ni Marie. Sa may boteng may lamang itim na usok. Nagpahinga na ito pagkatapos niya mailigpit na maayos sa mga bote. Ang hindi alam ni Marie ay isa sa mga kaklase niya ang susunod niyang magiging pasyente.